Ang headlines noon, history ngayon, dahil bilog ang balita. Anong atin dyan, Paps Lord? May napapansin na po, eh, parang may kulang dito sa set ngayon. Parang may kulang, oo nga. O, oo nga. Baka naipit sa bike lane. <laughs> Kailan sa balita ngayon, ang hulihan sa mga nagmumotor na dadaan sa bike lane, ito ang ilang mga datos. Ay sa Movers One Coalition, sa ngayon daw ay may 1,788 na kilometro ng bike lane na nailatag na ang Department of Public Works sa buong Pilipinas. At sabi ng SWS, na sa pandemya mas dumami ang bilang ng mga Pinoy na nagbibisikleta. Sa kutunayan, ay may 2.1 million daw ng mga bikes ang inangkat natin noong 2020. O may 112% na increase mula noong 2019. Bandang 1890s mga pap, sa mga panahon ng bisikleta ay laruan lamang ng mga mayaman, ang Amerika ang isa sa mga pinakaunang bansa sa buong mundo na nagkaroon ng bike lanes. At sa California, ay tinayo ang pinakamahabang superhighway para sa mga bisikleta. Pero mga paps, sa sampung tinaguri ang most bike-friendly na bansa sa buong mundo. Siyam ang nasa Europa. At dalawa sa mga pinaka nasa itaas ng listahan ang Denmark at ang The Netherlands. Ang Denmark, kahit maliit na bansa lamang, ay may 12,000 na kilometro ng kalin na para lamang sa dalawang gulong at matindi pa rito ay yung mga siklista ang laging prioridad. Nalagi silang may green light para tuloy-tuloy lang. pitigil ang mga kotse. Pero alam niyo ba na hindi ganyan ang sitwasyon nito mga bansang ito araw? At 1970s lang nagsimula ang love story ng mga Dutch sa bisikleta. Gaya natin ngayon sa Metro Manila. Nagka-problema rin ang mga taga-Netherlands sa mga nagsisiksikang sasakyan sa mga kali. At taon-taon ay lampas 3,000 na namamatay sa mga aksidente. 25% sa mga ito, pedestrians. Baring Noli. Kasabay pa nito, ay sobrang taas ang presyo ng gasolina sa buong mundo noong mga panahon ngayon. Kaya't mula noon ay nagkaroon ng isang revolusyonaryong pagbabago ang bansa sa kanilang pagtanaw kung para kanino talaga ang mga kali. Sa The Netherlands din ay patuloy ang mga hakbang para sa kaligtasan ng mga siklista. At isa na rito ang paraan ng pagbubukas ng pinto ng kotse na tinatawag na Dutch Reach. Dito, pag magbubukas ang pinto ng sasakyan, ay kailangan gamitin mo ang kamay na pinakamalayo para mapwersa kang lumingon at makita kung may paparating na bike. Hanap sila, Paps, no? Dito sa Pilipinas, kung hindi binubusinahan o pinipinahan ng mas malalaking sasakyan, ang mga nakabike, kadalasan, minsan, sinasagasaan. At yan headline sa On History ngayon. May replay ang tadhana, delbilog ang balita. Paps, date tandaan daan sa ikuunlad ng bayan bisikleta at kailangan. at saka motorsiklo. Maraming salamat <laughs> Pop's Lord. Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, eh, simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka na uhuli sa mga balitang dapat mong malaman.